nakita ko na naman si Sister. Sister Ortegi. Kamusta ka na? Andito na si Paula. Oy, Paula, mahaba ng bigote mo, Paula. Sabi niya rito, sinabing ang pambabatikos sa kamera ay dala ng inggit sa kanila. Sa kanilang magandang performance. Wow, with the performance ka na ngayon ha, Maring Ortegi ha. Tangina, naiinggit kami sa inyo. Ay, sobra. Naiinggit kami sa inyo hindi dahil sa magandang performance nyo. Naiinggit kami sa inyo dahil yung pera namin na pinaghihirapan at nagbabayad naman kami ng tamang tax, tamang bayad sa tax, kayo lang ang nakikinabang. Kayo lang yung paldo. Kayo lang yung tiba-tiba. Kaya naiinggit kami sa inyo, biruin nyo. Kailan lang kayo naging congressman tapos biglang bilyonaryo na kayo agad? Nakakainggit, di ba? O ikaw, Mare, Ortegi, wala ka ng paramdam sa akin. Mag-chat ka sa akin, ha? O, musta yung mga boylet natin dyan, ha? Ay!